Okay, hands over. Ganun lang. Pray over. Okay, then. Ready to insert. Sagot kayo dalawa. Ready. Sabi mo, 1, 2, 3, insert. 1, 2, 3, insert. 1, 2, 3. Saan? Sa ida. Hindi sa ilalim ng blanket. Hindi kasama blanket ha. Imagine niyo walang blanket dyan. Yung makikita kami niya sa kabilang side na iikot, nakaganyan. Pagka ganoon sa ilang side, yan nakaganyan. Ikot nyo yan, para nakasal yan. Then, yung other, ready to put the victim on the lap. Sagot. 1, 2, 3 on the lap. Okay. Then, yung other, sabi mo, ready to put, ready to lift. Diba nakaganyan kayo? Pagka lift, then, yan po. Okay. Stand. Bali, sa side mo siya. Okay, 1, 2, 3, stand and lift. Sagot mo na kayo dalawa. May sagot dyan. Yan, okay. Flip. Diretso. Okay. Sir, sa bahagi. O, dyan. Sabihin mo, ikaw ang commander dyan. Put center face ang bewang yung tatlong rescuer nakatingin doon sa paan ng bahagi. Bewang, Paibot ang bewang. Di ba na, ganyan kayo, paibot ang bewang. Ready to walk, inner foot first. Ito. 1, 2, 3, in. Out, in. Out, in. Stop. Neutral position, neutral. Okay, mag-pull yung bababa. Yan, push. Okay, head center face. Tingin ng bewang dito. Ready to walk. Lahat ng kata nyo. 1, 2, 3, right. Oy, mamawalig din namin. Yan. Then, stop. Neutral position ng bewang. Neutral. Ready to kneel ulit. 1, 2, 3, kneel. Lalagay sa, yan, sa lahat. Leg on the ground. 1, 2, 3 on the ground. Okay, so ganun ka.